Magandang araw Pilipinas, buhay probinsya, tara na dito sa aking Munting Bukid Part 2. Ayan, shoutout muna sa aming Team Alliance. Sa mga nag-subscribe sa akin, maraming salamat. At sa mga bago kong viewers, welcome po sa aking channel. Huwag na rin kalimutang mag-comment, like, share, subscribe, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga guys, matapos ang ilang araw, ayan, 4 days naming pagtatrabaho, ito na ngayon. Ayan, malinis na ang aking munting bukid. Ayan. Papakita ko sa inyo sa video ito yung aking mga tanim na rambutan. Ayan. Ayan, share ko lang sa inyo mga idol, mga ka-farmers natin, mga kaibigan natin dito sa YT. Ayan, nagtanim tayo ng rambutan dito noong October 2018. Ayan, June 2023 na ngayon. Ayan, almost 5 years. Ayan, marami na tayong rambutan na namumunga na ngayon. Ayan. Nakakatuwa at malilibang ka dito sa ating munting bukid dahil halos lahat ng tinanim naming rambutan dito ay namumulaklak o namumunga na. Ayan. Nakikita nyo, malinis na ngayon ang aking munting bukid. Ayan. Maraming salamat nga pala dito sa aking katiwaldas. Ayan. At siya ang namamahala dito sa ating munting bukid pag ako'y nasa Manila. Ayan. Makikita nyo yung mga tanim kong rambutan. Ayan. Halos malalaki na. Ayan. At may mga bulaklak at namumunga na talaga. Kung mapapansin nyo, may mga tanim din tayong mga saging dito. Alam mo yung ginawa natin dito? Nung nagtanim tayo ng rambutan, ayan, yung pagitan, kasi nung magtanim kami, ayan, may agwat ito ng 5 meters. Ayan, kasi dito sa Bicol, may time na pag tag-init talaga ang ginawa natin dito. Sa pagitan ng 5 meters na rambutan, nagtanim tayo ng mga saging dito para makasurvive nga itong mga tanim nating rambutan. Kaya ito, yung mga tanim nating saging ngayon, halos napapakinabangan na rin natin ngayon. Ayan. Sa mga kaibigan kong mahilig sa mga halaman o may lupa sa probinsya, ayan, tips ko para sa inyo. Sana ma-inspire kayo dito sa aking mga tanim na rambutan. Ayan, habang nagtatrabaho kayo dito sa Manila o sa abroad man, ayan, mga OFWs natin, ayan, mag-invest kayo ng pagtatanim ng mga halamang rambutan. Ayan, napakaganda ito. Kasi ako ito na experience ko na. Ayan, 5 years. Tingnan mo naman, napakadami na ng bunga o namumulaklak na talaga itong aking mga tanim na rambutan. Ayan. At makikita nyo rin yung mga tinabas ko dito, hindi ko na tinanggal kasi ito rin yung magiging organic fertilizer natin yan. Pinapatuyo na rin natin yung mga daon ng saging, yung mga tinabas natin mga damo. Nandyan lang yan hanggat matuyo. At ito'y nagsisilbing fertilizer na rin ang ating mga halaman. At yung mga saging din dito at mga nyog na nakukuha namin dito ay dinadala namin dito sa Manila. Ayan, dito namin binibenta. At nagkaroon kasi ako ng maliit na business, yung pagkuran at pigaan ng nyog. Ayan. At may kakilala din tayong tracking. Ayan, twice a week, kinukuha ko na lang ito sa Divisoria. Ayan. At tingnan nyo naman yung mga halaman ko. Ayan, yung mga tanim kong rambutan at mga saging.
Ayan, halos lahat malalaki na at namumulaklak po, namumunga na talaga. Ayan, mapapansin nyo yung aking katiwaldas. Sige naman, oy. Ayan. Siya ang nag-aalaga ng aking munting bukid sa aming probinsya sa Bicol. Ayan, mag-enjoy lang kayo sa panonood ng mga tanim kong rambutan dito sa aming probinsya. Ayan. Mga tanim kong rambutan dito sa aking munting bukid part 2. May buro-bunto, no? Sorry, so. Ayun, no? Kumaway pa ang aking katiwaldas. Nagilan daw. At ito yung part na nasa bandang taas na. Ayan. Okay na, bossing. Ganda na lang At mo. napakasarap ng simoy din ng hangin dito. Rambutan. Ayan, sariwang hangin. Maririnig mo yung mga tagpoy ng ibon. Ayan, napakasarap talaga dito sa aming probinsya. Kaya yung mga kaibigan nating OFWs, mga kaibigan natin dito sa YT, kung may lupa kayo sa probinsya, ayan, huwag nyo pagbili. Ayan, mag-invest kayo, magtanim kayo ng mga punong halaman. Isa na nga itong Saging. rambutan. Ayan, may mga tanim din tayo mga guyabano dyan. At mangga. Ayan, sama-saring mga punong halaman ang naitanim ko na dito. Mapapansin nyo rin, ayan, naglagay na rin tayo ng mga organic fertilizer dito sa ating mga tanim na rambutan. Ang ginawa natin dito, ayan, bumili tayo ng ipot ng manok o chicken manure. Ayan, yun ang inilagay natin sa ating mga halamang rambutan. Ayan. Ayan, tingnan mo naman. Ayan, napakabunga at marami ng bulaklak ang ating mga tanim na rambutan. At ayan, oh, yung mga damo, ulitin ko ulit. Nandiyan na yan, matutuyo. Yung mga dahon ng saging, ito'y hinahayaan na lang natin mabulok dyan sa ating munting bukid. Nakakatulong din ito kasi ito yung mga organic fertilizer natin dito. Ayan. At dito na nga, ayan, mga punong rambutan, marami ng bulaklak o bunga. Ayan, isa-isa nating nilagyan ng organic fertilizer. Ito nga yung ipot ng manok o chicken manure. Ayan. Sana nag-enjoy kayo manood ng mga tanim kong rambutan part 2 dito sa ating munting bukid. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos. Mabalos.